Nagbanglong nga talaga. Nabangbanglong siya kakabsat. Tapos yan yung bayo, ito sili. Okay, naging masang kapsap. Kuha mo. Ngayon. Ay, talang mas kakabsat ko. Wow. Kakapkapit na ba ilang katagbanglong? Pauna yan kakabsat ko. Nakapadaktol man di buksit kas kada ping-ping da ito yan. O malutluton kakabsat ko, baliktadin tayo. Tain naman eh, oh. La. Matumba, ate magkapay din. Ate screen. Ay, screen ka no? Ate ini, tawag ito yun. Stainless. At banglo kakabsat ko, malutluton. Mas mandipin na nga natin kapsat yun. Nasausawan tayo ti nagkadunga sili. Style ti Malaysia, wano Thailand na sili ka kapsat ti. Dugkan nga kasta ni Pai. Pao na yun, kakapsat ko. Mas ti mga andamdama kakapsat. Naluto tayo ti lawas tayo nga kapsat. No, maangot yun lang ko makatagbanglo ko na siguro kakapsat. Nagbanglo talaga. Na overcook sa painitan eh, na nagudwa-gudwa ko din eh. Nagbango si kayo. Paunay, nagimas talaga di mga tatakakabsat ko. May kay kakabsat tani, pagkaramaanan tayo. Tayo mga anan kakabsat at kamot tayo maninon kakabsat ko. Ngayon, nagbanglo nga talaga. Nabangbanglo siya kakabsat. Inay, na baka matinag, nagilas-lasag na. Sayang. Mga anon kakabsat ko. Hindi, orayin tayo. Natuno, alamos. Okay? Stir fry nga ugot ti sayote. Hindi na pantay palang inalala di jay, Cameron Highland. Kit, chili. Chili nga, nagduduma nga chili. Tapos binayo tayo. Sambal chili. Nada, dito yung Malaysia kakabsat ko. Kin syempre, kape. Hanga mabukaw, dahi ti kape tayo kakabsat. Bigok na pa eh. Maskit, agkamot tayo syempre. Imas ni mga tanik, tutudo, kakabsat ko. Imas pa tayo bukot ti sayote kakabsat. Spicy. Awanan nga akaran na kundi kwan. Thailand nga pinagtutluton kakabsat ko. Nagida Thailand ko. Laos ko. Basta tutudakot po. Napupuno nga sili ya. So naakaran na ko kakabsat. Mabalinak nga. Balinak agbiyag kita Thailand doon. Di masong di kaya't kung adalon na diyag bayo bupay unay nga kabisado tagbayo kakabsap di mas yun kausay dito eh sambal chili dahil makita'y kakabsat nagduma klase nga sili ni that green at that dried chili tapos binayo okay, nagimas ang kapsat ano ngayon malibatak tinagang ko ng kasto kakabsat ko. Tunay na gimas ang kabsat. The best ng sidaom. May isang the best ng sidaom kakabsat.
May matikapsat yun ba sa dati natangkat best para kanya lang. No, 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 no. Chili mukbang. Gima. Ayan. May ganyan kapsat, mga tayo. Siya maapal dita. Grabot na kaya. Ayan. Gima. Nandakdakan dahil yung sili kakapsat. Tapos din ni bayo, sili. Tapos din ni bayo, sili.